So, walang tatayo, walang tatayo, ha? Walang tatayo, walang tatayo, walang tatayo. Walang lalapit. So, inattend natin personally si Mr. Bato para formal ang turnover at maganda naman yung pagsalubong sa kanya at ito nga ay yung proseso buong loob niyang hinaharap. So, ito, nanggaling kami doon na formally turnover sa office ni Chief PNP. Sir, so, you were expecting ba na sasalubungin ni Chief PNP si ito? Hindi. Yesterday, when I coordinated with their office, may prior commitment si Chief PNP, pero a few minutes ago, nakausap ko siya. Sabi niya, pinipilit niyang humabol dito. Sabi ko, hindi naman kailangan. So, pero sabi niya, titignan pa rin daw niya kung makakakabal. Sir, bakit siya dinala dito sa CIDG? Isasalang ba siya sa booking procedures? Yes. So, ito na yung proper booking na ginagawa para lang mapakita na hindi siya, wala siyang planong tumakbo. Sir, tingin niyo saan ang best place na ma-detain si Mr. Bato? Una-una, bailable itong kaso niya. Ang sa akin lang kasi, kaya siya ngayon na pinapa-aresto dahil hindi raw siya naka-attend ng arraignment last Tuesday. Eh, supposed to be may hearing kami dito. Alam naman ng judge doon sa Davao na mayroong hearing dito sa Senado nangyayari. Na-cancel lang yung Tuesday na hearing, 11 p.m. nung Monday. At itong kaso na to, 2014 pa eh. 2014, nakapagpiyansa siya noon. Tapos, all of a sudden, nag-set sila ng arraignment nung may hearing ang Senado. So, highly suspicious yung timing at nakikita natin dito that this is part of the persecution, ano? Pagka ikaw ay kumukontra kay President Duterte, ganito ang mangyayari.